Paita kung ano may tabo ning COVID-19 sa tuwa, ano maabot. Dili may makita atong kaila jud kay nako, bagrabe gi kay nako kasuod bitaw sa Japan. Sa mga wa makaibalo nga dito ko Japan tulo ka tuig sa ko dito noon nya. Moto ako kaila ni ato dito, pero nauna ko uli niya, nauna ko human ang kontrata. Karon pag uli na dire, wala na ko i-update sa unsa na yang naong karon ba. Wala naman ko i-kuan sa yang picture, wala na ko kita mag-post sa yang naong bitaw mga profile or yung mga selfie niya, wala na kay ko kita. Karon ato gasano, niya siya po dito siya day. Gitawag ko niya, nakita ko niya timing juga iba. Ya, ganahan bigay ko makita niya. Tawag ko niya. Pul. Anak ko. Tanong ko sa kong luyo, ano ko, wa may laing tao. Lakaw lang ko, kaya mo kaila. Tawag na po ko niya, Pul. Ano ko, ako? Siya, dool siya na ako. Ikaw, anong kakailan ako? Yan kong giana din siya. Ikaw, anong kakailan ko siya? Ganyan siya, anong kakailan ako eh? Ko ayaw ba, ayaw? Kasi pangusin ako. Ano? Ko, kisa mo ka, ko. Ay, ikaw di ay. Ko, wala ko kaila, kailangan ka ang mata. Nag-blue, nagkontak lens sa murag mata sa wolf, oy. Ilong og turko, ngabil nagpopuwa. Aping pa imo nga murag api yung ganang bagong natawo nga bata, ay ganang kaping-pink ba. Puti ka ayo. Wala ko kato, naguto siya mga patik-patik din. Wala nang patik. Wala nang kayo puti na. Karon kay ang ibatan na Bert, okay na yung kahimtang Berto man yung pangan. Ko Bert, okay na yung kahimtang karon ako na siya tigom no. Ja, ikaw ba? Kulit po ko niya, ikaw ba? Ay na ko tawag Berto. Ay na ko tawag Bert. Betty na lang. Betty. Mau deh sa unam sige sig panumbang ko sige kana. Ol ka magkagara sige ka. Bagong ko nagkaroon ko kusiyon mo niya po. Betty na ni mangan. Sa barako kito sa unam dito ana nagdambil mga barbil mga pangmacho gid habang ana kigiliguan bang niya padako gid. Karon ato sa Japan maguli dire dalagingging naman kayo. Gwapa naman kayo. Isa from now on ha ay nako tagag Bert ha or Berto. Betty na lang. Betty. Lahir gini ni maka-abroad no. Buang. Betty.